Huwag mo daw gawin sa iba ang ayaw mong gawin sa'yo. Masasabing gasgas na ang kasabihang iyan na ang ibig sabihin sa isang salita ay karma. May magandang karma at merong ding masama. May mga tao na tanging mahalaga lamang sa kanila ay ang kanilang sarili at wala itong pakialam sa nararamdaman ng iba. Abot langit ang aking tuwa nang may takda na ang araw ng aming kasal ni Roberto. Dahil sa maagang lumisan ang aking ama, ay ang kuya ko na ang maghahatid sa akin sa altar. Isang araw, nagpunta ako sa bahay ng aking kapatid na si Kuya Ramon upang ipalam ang araw ng rehearsal ng kasal namin. Nakangiti at masaya naman si Kuya para sa akin. Dalangin niya ang masagana at masayang buhay sa bagong yugto ng aking buhay. Ang aking kapatid ay may asawa na, subalit may isang trahedya ang nangyari noong bagong kasal lamang sila. Gawa nga nang wala naman akong ibang gagawin sa araw na iyon, ay inusisa ko ang aking kapatid sa buong kwento ng mga panahong yon. Alam ko na ang kwento pero hindi naman ganoon kadetalyado dahil sobrang nakakakilabot at bata pa ako ng mga panahong iyon. Dahil sa matagal na ring panahon ang lumipas, ay pumayag naman si Kuya na ilahad ang buong kwento. Ang kwentong ito ay nangyari sa taong 1982. Walang eksaktong lugar. Negros. Sa mga panahong ito ay bagong kasal si Ramon at Celeste. Si Ramon ay nagtatrabaho sa isang ahensya ng gobyerno, samantalang si Celeste ay isang bisor ng isang bangko sa Maynila. Masasabi namang maganda ang estado nila sa buhay dahil masinop at nag-ipon talaga itong si Ramon bago nagpakasal, at si Celeste naman ay nag-iisang anak ng mag-asawang negosyante. Sanay naman ng babae sa maganda at marangyang buhay, subalit hindi naman masyadong kaaya-aya ang pag-uugali nito. Pero ang ipinapakita niya kay Ramon ay ang mga magagandang katangian lamang. Labis-labis naman ang pagmamahal ni Ramon sa kanyang asawa. Sa ilang buwan nilang pagsasama ay may napapansin na si Ramon sa ugali ng kanyang asawa, ngunit hindi niya naman ito binigyan pa ng pansin. Isang gabi, habang naghahapunan ang mag-asawa, ay naikwento ni Celeste ang bakasyon sa Negros ng kanyang kasamahan sa trabaho. Ibinida nito ang magagandang lugar doon, hanggang sa niyaya niya si Ramon na baka naman pwede silang magbakasyon din doon. Unang bakasyon nila bilang mag-asawa. Dahil sa kailingan ng kanyang asawa ay pumayag na itong si Ramon, na ikinatuwa naman ito ni Celeste. Kinabukasan sa trabaho ay napakaganda ng pasok ni Celeste, ngunit nagbago ito nang dumating ang pinakaunang kliyente nila ng araw ding yon. Nakikiusap ito at humingi pa ng karagdagang palugit bago rematahin ng bangko ang kanyang bahay at lupa. Ipinaliwanag naman ng nasa kahera, ang polisiya at lagpas na sa palugit, at hindi pa rin nakakapagbayad ang matandang babae. Ang dahilan kasi nito ay nagkasakit ang kanyang anak at ilang linggo na rin daw sila sa ospital. Dahil sa tagal na ng balitaktakan ay napansin na ito ni Celeste. Kaya naman ipinatawag niya ang kliyente sa kanyang opisina upang doon ito kausapin ng personal. Hindi na po maaari ang gusto nyo. Sa katunayan,
Kami na mismong lumabag sa aming polisiya para lang mapagbigyan kayo, misis. Wika dito ni Celeste. Halos maiyak na ang matanda sa pakikiusap, ngunit nanatiling nagmatigas itong babae. Kung susundin ang polisiya, ay dapat noon pang nakaraang 4 na buwan ay mareremata na ang bahay at lupa ng matanda. Si Celeste din naman kasi ang babanggain ng kanyang amo, ukol sa bagay na ito. Siya naman kasi ang may ipit sa ganoong sitwasyon dahil sa paulit-ulit niya ng pagpapaliwanag at paulit-ulit din ng rason ng matanda ay nairita na itong si Celeste. Maawa na kayo, ma'am. Wala na kaming matitiran kung kukunin nyo na ang bahay at lupa namin. Malungkot na pakiusap dito ng matanda. Hindi ko na po problema kung wala kayong matitirhan at wala na akong pakialam doon. Baka ako pang mawala ng trabaho nang dahil sa katigasan ng ulo ninyo. Wika dito ni Celeste. Gawa na rin sa hindi magandang sinabi ni Celeste, ay nainis na rin ang matanda at nagwika din ito ng mga masasakit na salita na mas nagpatindi pa sa galit ni Celeste. Nawala na sa sarili ang babae, kaya naman pinagmumura niya na ang matanda at nagbanta pa na ipapakulong dahil sa utang. Kasunod nito ay pinatawag niya ang mga gwardiya upang paalisin na ang matandang yon. Inilabas na sa opisina ang matanda, ngunit nagpupumilit pa rin ito na makiusap at nagpupumiglas na. Biglang hinawakan ni Celeste ang bisig ng matanda at kinaladkad niya ito palabas ng bangko. Wala na itong pakialam kahit may mga makakitang iba pang mga kliyente. Huwag ka nang babalik dito, matanda. Yan kasi, mga timawa, magaling mangutang, hindi naman marunong magbayad. Singhal nito sa matanda. Pumasok at dumiretso na ng opisina itong si Celeste na nanggigigil na sa galit ng oras na yon. Nagpagawa na rin ito ng dokumento para sa pagremata ng bahay at lupa ng matanda at siya na mismo ang kumilos upang sa mismong araw na iyon ay mapenalisa na ang utos na ginawa ni Celeste. Alas 3 pa lang ay umalis na si Celeste sa bangko dahil buong araw nang sira ang araw nito. Habang nagmamaneo naman ang kanyang sasakyan palabas ng parking lot, ay biglang humarang ang matandang babae. Napapreno bigla itong si Celeste. Pinagampas ng matanda ang harapan ng kotse at sa galit ni Celeste ay agad din itong lumabas ng kanyang sasakyan. Hinila ang buhok ng matanda at bigla itong pinagsasampal. Walang kalaban-laban ang matanda sa lakas ng babae, ngunit nahawakan ito ang mahabang buhok ni Celeste at hinila ito ng sobrang lakas. Nasakta naman ang babae kaya sinuntok niya sa muka ang matanda at tuluyan itong natumba. Mabuti na lang ay dumating na ang 2 gwardya at naawat nila itong si Celeste. Walang yakang matanda ka. Huwag niyo na nga yaang makapunta pa dito yan. Sigaw dito ni Celeste. Itinayo ng mga gwardya ang matanda at pinakiusapan na umalis na sa lugar na iyon. Tumitig ng gusto ang matanda kay Celeste at hindi na ito umimik. Dumating sa bahay ang asawa ni Ramon na iritable pa din. Pasigaw pa niyang inutusan ang kasambahay na ikuha siya ng alak. Halos kumalas naman ang kaluluwa sa katawan ng kasambahay na gulat din sa ginawang pagsigaw ni Celeste. Gayunpaman, nalalapit na ang araw ng kanilang bakasyong mag-asawa.
Kaya naman bago sumapit ang araw na iyon, ay namasyal sila at namili sila ng mga kailangan sa kanilang bakasyon. Habang naglalakad sila sa bangketa, ay may nakita silang mga manghuhula. Napagkatuwaan ng mag-asawa na magpahula sa araw na iyon. Unang nagpahula naman itong si Celeste. Ibinuka niya ang 2 palad habang hinawakan ng babaeng manghuhula. Ayon sa nanghuhula, may nagbabadyang panganib di umano kay Celeste. Tumitig ang babae sa kanya at sinabing mag-ingat sa pagkaing may dugo dahil dugo rin daw ang kapalit nito. Dugo na ibig sabihin ay kamatayan. Nairita naman si Celeste at pinagalitan ang manghuhula dahil kung ano-ano daw ang pinagsasabi nito. Inawat naman siya agad ni Ramon at niyaya nang umalis. Humingi naman ng paumanhin si Ramon sa manghuhula at mabilis itong inambutan ng bayad. Kung ano-ano na lamang ang ginawa ni Ramon para lang mawala ang inis ng kanyang asawa. Sa gabi, bago ang biyahe nila papuntang Negros, ay nag-ayos na ng sarili itong si Celeste upang matulog habang si Ramon ay nasa ibaba pa at may mga tinatrabahong mga papeles. Lumabas muna ng kwarto si Celeste at nagtungo ito sa maliit na terasa at nagsindi ito ng sigarilyo. Habang nagpapausok ang babae sa may terasa, ay may napansin siyang figura ng tao sa may madilim na bahagi ng kalsada. Tanaw kasi mula sa 2nd palapag ng bahay ang kalsada ng tinitirahan nila. Sinipat niya itong maigi at napagtanto niya na isa itong babae. Noong una, hindi niya ito pinansin dahil baka may hinihintay lang. Hanggang sa naglakad ang babae at natamaan na ito ng ilaw. Dito tumambad kay Celeste ang babaeng matanda na nakaaway niya sa bangko. Galit itong nakatitig sa kanya. Sa sandaling iyon ay nasindak si Celeste, kaya naman agad siyang pumasok ng kanyang kwarto. Maya-maya pa, ang sindak nito ay napalitan na ng labis na inis. Talagang ayaw magtanda ng matandang to wika ni Celeste sa kanyang sarili. Bumaba naman si Celeste at lumabas ito ng bahay. Nakita siya ni Ramon, kaya naman mabilis siyang sinundan nito. Mabilis na lumabas ng gate ang babae at sinugod ang matanda. Nakatayo lamang ito at hindi gumagalaw. Sa tindi ng pagkairita ni Celeste, ay agad niyang sinabunutan ang matanda. Kinaladkad palayo at pinagmumura. Napatakbo na lamang si Ramon at agarang pinigilan ng kanyang asawa. Inawat niya rin ito sa pagmumura. Humingi naman ng paumanhin si Ramon sa matanda, pero imbis na magalit ay ngumisi lang ang matanda at tumakbo na nakatawa pa. Sa pagpasok nila ng bahay ay nagkasagutan pa ang mag-asawa dahil sa nangyaring iyon. Hindi sumang-ayon si Ramon sa akto ng kanyang asawa, lalo pa isang matanda ang nakaaway nito. Makalipas ang halos 1 oras ay si Ramon na mismo ang sumuyo sa kanyang asawa dahil ayaw niyang matapos ang gabi na may samaan sila ng loob ng kanyang asawa. Pero aminado naman si Ramon na nagulat siya sa nakitang ugali ni Celeste. Gayunpaman, pagsapit ng umaga ay naghanda na ang asawa para sa biyahe nila papunta ng Negros. Mahigit 1 araw din na mamamalaot sila, kaya ramdam na ramdam talaga nila ang kanilang bakasyon. 8:00 na ng umaga sila nakasampa sa barko.
Matapos nilang may ayos ang mga gamit ay nagpasya silang mag-agahan muna. Pagsapit ng 10:00 ng umaga ay dahan-dahan nang umandar ang barko. Pareho silang sabik na makapunta dahil unang beses nila itong magtungo ng Negros. Hindi naman maiwasan ni Celeste na ipaalala sa asawa ang mga lugar na pupuntahan nila. Masusubok sila nito dahil hindi naman sila kumuha ng gabay. Nais nilang maranasan ang maging dayo sa lugar at mamangha sa mga matutuklasan dito. Natapos ang buong araw na naging masaya ang kanilang paglalakbay. Hanggang sa pagsapit ng gabi ay nagpaalam naman si Celeste na papanhik muna sa roof deck ng barko upang manigarilyo. "Mahal, akala ko ba titigilan mo na ang bisyong yan?" wika dito ni Ramon. "Oo, mahal. Pero sabi ni Doc hindi naman dapat kailangan na biglayin ang paghinto dahil magkakaroon daw ako ng withdrawal syndrome." Pagpapaliwanag dito ng babae. Umiling na lamang ang lalaki at sinabing huwag magtagal sa labas ang kanyang asawa. Sa bandang pintuan lang pumwesto itong babae dahil sobrang lakas ng hangin ng gabing yon. Giginawin din siya at mamamatay ang baga ng sigarilyo kapag sobrang lakas na ng hangin. Ang roof deck ay nasa likod ng barko. May iilang pasahero din doon ang nakatambay. Makalipas ang ilang minuto ay may napansin na babae itong si Celeste na nakadungaw sa dulo ng barko. Nakatalikod ito. Maya-maya pa ay inapak ng babae ang isang paa sa pinakababang railing. Nanlaki ang mata ni Celeste dahil pakiwari niya ay tatalon ang naturang babae. Mas nagulat pa siya noong 2 paa na ang nakapatong sa railing, kaya naman hindi na ito nag-atubili kundi tumakbo upang mapigilan ang babae. Agad niyang hinila ang kamay nito at napalingon naman sa kanya ang babae. Napasigaw na lamang siya dahil ang babaeng iyon ay ang matandang kliyente ng bangko na nakaaway niya. Napaatras siya sa gulat dahil nakangisi ang matanda na may maitim na mga ngipin at nanlilisik ang mga mata. Nabaling ang kanyang atensyon sa 2 tao na lumapit sa kanya at hinawakan siya sa balikat at nag-aalala pa ito. Ma'am, ayos lang ba kayo?" tanong dito ng isang lalaki. Sa paglingon niyang muli sa harapan ay wala na doon ng matanda. Itinuro pa ni Celeste na may matanda sa harapan niya, ngunit sinabi ng dalawa na wala naman silang nakitang matanda doon at ibang tao maliban lamang sa kanya. Nagmadali naman siyang tumayo mula sa pagkakabagsak sa may sahig at sinabing ayos lang ito. Nagmadali na rin siyang pumanhik ng kwarto at agad inilahad kay Ramon ang lahat-lahat. Nagwika na lamang ang asawa na baka namamalikmata lang siya at inaya na itong matulog. Pero ipinagpipilitan talaga ni Celeste ang kanyang nakita. "Di ba sabi mo, nasabi ng mga nakakita sa'yo ay wala namang ibang tao sa lugar? Magpahinga ka na. Baka pagod lang yan, mahal." Sambit dito ni Ramon. Habang nakaiga na, ay hindi talaga lubos maisip na Celeste kung bakit nakita niya ang matanda. Pero bakit siya lang ang nakakita? Baka sumunod ang matanda sa kanya at baka may balak itong gawing masama. Mga bagay na nagpabagabag sa sarili ng babae. Kinuha niya ang kumot pati ang kamay ni Ramon upang yakapin siya. Natakot na dito si Celeste dahil iba ang kanyang nasilayan. Pakiramdam niya, nakamasid lang sa kanya ang matanda. Kinaumagahan, ilang oras na lang ay
dadaong na ang barko. Tulala naman si Celeste habang nasa kainan ang mag-asawa. Mahal, iniisip mo pa rin ba yung nangyari kagabi? Paano ka naman makakapag-enjoy niyan? Di ba bakasyon nga natin to tapos ganyan ka? Pagwiwi ka dito ni Ramon. Walang gana ang babae at uminom na lamang ito ng kape. Matapos ang agahan ay bumalik na sila ng kwarto. Habang nagliligpit ng gamit si Ramon, ay naliligo naman si Celeste. Nang bigla na lamang narinig ni Ramon ang malakas na sigaw ng kanyang asawa sa loob ng banyo. Nang puntahan niya ito, ay naabutan niya itong nakaupo sa may sahig at nakasandal sa dingding habang nakatitig sa drainer sa may sahig. May dugo. Maraming dugo. Sigaw nito. Nagtaka naman si Ramon dahil wala namang dugo sa sahig ng banyo. Inakay niya ang kanyang asawa at pinagbihis na. Kinumbinsi niya ito na wala nang dugo sa sahig at pinilit na pakalmahin. Napayakap na lamang ang asawa at tuluyan itong umiyak. Nakahanda na silang bumaba ng barko dahil nakadaong na ito. Tinanong naman ni Ramon ang asawa kung itutuloy pa ba ang bakasyon dahil hindi naman maayos tingnan itong si Celeste. Hindi tayo babalik ng Maynila, mahal. Itutuloy natin ang bakasyon. Tugon dito ni Celeste. Sa pagbaba nila ng barko, ay agad silang naganap ng isang hotel. Hinayaan na lang ni Ramon ang asawa na makapagpahinga na. Kung siya ang masusunod ay mas mabuting bumalik na lang sila dahil mas mahalaga sa kanya ang kalagayan ng kanyang asawa kaysa sa bakasyong iyon. Mukhang hapo kasi itong si Celeste at mukhang mas kailangan ito ng mahabang pahinga. Nagbabalak na rin si Ramon na patigilin na sa bangko ang asawa at magnenegosyo na lang. Humiga na rin si Ramon sa tabi ng kanyang asawa. Bandang hapon na siya nagising at nakita niya si Celeste na bumangon na pala at nakatayo ito sa harap ng bintana. Nilapitan niya ito at niyakap muli sa may likuran. Doon niya sinabi sa kanyang asawa na huminto na lang ito sa bangko at magnegosyo na lang. Bakit mo ba ako pinapangunahan? Dinidiktahan mo na ba ako, Ramon? Galit na wika ni Celeste at bumitaw ito sa kanyang asawa. Ipinaliwanag naman ni Ramon na hindi naman niya dinidiktahan ang kanyang asawa. Nag-aalala lamang ito na baka maulit pa ang nangyari sa matandang kliyente. Subalit tila ibang tao ang nakausap niya ng mga sandaling iyon. Sa ikalawang araw ay nag-umpisa na ang kanilang paglalakbay sa isang beach resort. Halos 2 oras din ang biyahe. Ngunit sulit naman ito dahil sa napakagandang lugar. Natuwa naman si Ramon dahil bumalik na ang sigla ng kanyang asawa nang makita ang kagandahan ng lugar. Habang nag-iiyaw ng mga isda at pusit itong si Ramon, ay sumampa na sa dagat itong si Celeste. Nakaharap sa dagat at nakatanaw lang si Ramon sa kanyang asawa. May mga ibang naliligo rin sa dagat ng oras na iyon. Makalipas ang ilang minuto, ay nasa dalampasigan na itong si Celeste. Sumandal siya sa may di gaanong kalakihang bato at ipinikit ang kanyang mga mata. Maya-maya pa ay naramdaman niya na may 2 kamay na yumakap sa kanya. O ano, mahal, tapos na ba ang iniihaw mo? Medyo nagugutom na ako eh. Malambing na sambit dito ni Celeste. Ngunit hindi sumagot si Ramon. Kaya naman nilingon ito ni Celeste. Laking gulat na lamang niya nang makita niya na ang matandang babae pala ang nakayakap sa kanya. Sumigaw ito habang nagpupumiglas ang babae.
Napansin naman ito ni Ramon, kaya agad niyang tinakbo ang lugar at kinuha itong kanyang asawa. Tinanong niya pa ito kung ano ang nangyari. Itinuro naman ng asawa ang bato at sinabing niyakap daw siya ng matandang babae. Bumakas ang matinding pag-aalala sa itsura ni Ramon dahil wala namang matandang babae at tanging bato lang ang naroroon. Nagtinginan ang mga tao sa paligid na nagtataka din kung ano ang nangyari. Hindi na maganda ang nangyayari sa kanyang asawa, kaya naman agad niya itong dinala sa kwarto at pinakalma. Base sa mga nararanasan nila sa biyahe, ay napagtanto ni Ramon na may mga nakikitang kakaibang bagay ang kanyang asawa at hindi niya na iyon nagugustuhan pa. Pinagpahinga na lamang niya ang kanyang asawa at bumalik na siya sa inihaw na puno pa rin ng pag-aalala. Ilang saglit pa, may lumapit na isang babae na nasa linya ng 50 ang edad. Asawa mo ba ang babae na nagwawala kanina? Bulalas dito ng Ale. Tumugon naman si Ramon ngunit nagbigay siya ng ibang dahilan sa Ale. Sinabing pinulikat lamang ang asawa at natakot ito kaya nagwala at sumisigaw. Tumitig naman sa kanya ang Ale at batid ni Ramon na hindi ito naniniwala sa kanyang sinabi. Ipatingin mo sa albularyo ang asawa mo. Wika dito ng Ale. Ayon pa dito, alam daw nito na hindi pinulikat si Celeste at may kakaibang nangyayari dito. Kaya habang maaga pa ay dapat malunasan na ito. Nagbanggit naman ang Ale ng isang pangalan ng manggagamot at matatagpuan daw ito sa Karatig Baryo lamang. Tumango naman si Ramon at nagpasalamat. Pero para sa kanya ay isang doktor sa medisina ang kailangan ng kanyang asawa. Marahil na trauma ito sa mga nakalipas na nangyari. Hindi rin kasi naniniwala si Ramon sa mga albularyo. Pagsapit ng gabi ay nagdesisyon na si Ramon na babalik na sila ng Maynila kinabukasan. Sumang-ayon naman dito si Celeste. Talagang natatakot na siya sa mga nakikitang kakaiba. Sa kanilang pagbiyahe papuntang bayan ay nakasabay nila sa jeep ang Ale na nakausap ni Ramon kahapon. Bahagya namang ngumiti itong si Ramon at tumango sa Ale bilang pagbibigay galang dito. Nang makababa na sila sa terminal, biglang nangisay itong si Celeste at tumirik ang mga mata. Tumulong naman ang Ale sa pagsalba nito. Dapat hindi mo siya dinala dito. Di ba sabi ko sa'yo, puntahan mo ang albularyo? Wika dito ng Ale. Doktor ang kailangan ng asawa ko, kaya babalik na kami ng Maynila. Sagot naman dito ni Ramon. Nang biglang tumawa si Celeste at naging purong itim ang mga mata. Lumalim na rin ang boses nito na para bang dalawang tao ang nagsasalita. Sinaniban si Celeste at bigla itong hinimatay. Doktor pa ba ang kailangan niyan? Sinasapian na ang asawa mo. Sigaw dito ng Ale. Gawa nga ng iba na ang nakikita ni Ramon sa kanyang asawa ay pumayag na ito na dalhin nila sa albularyo. Nag-arkila ng sasakyan itong si Ramon. Kasama ang Ale na nagpakilala sa pangalang Ason ay dinala nila si Celeste sa albularyong si Mang Adong. Binuhat naman ni Ramon ang asawa at isinakay pa ng tricycle papunta sa bahay ni Mang Adong. May mga iilang pasyente pa sa bahay ng albularyo nang sila'y dumating. Inausap naman ni Ason ang albularyo tungkol sa nangyari sa babaeng biktima.
Nag-abiso naman si Mang Adong sa mga parokyano na uunahin muna niya ang biktima ng sanib. Inihiga ni Ramon si Celeste sa kama at sa pagkakahiga nito ay biglang dumilat at nagwala ang kanyang asawa. Pinagtulungan naman ni Ramon at Ason na hawakan si Celeste habang nagsasagawa na ng ritual ang albularyo. Ayon sa matandang albularyo, napakalakas ng mangkukulam na gumagambala sa biktima. Nais nitong pahirapan muna bago bawian ng buhay. Sa lakas ng mangkukulam ay nagawa nitong pasaniban ng demonyo itong si Celeste. Gamit ang hinlalaki ng albularyo ay gumuhit ito ng krus sa noo at sa mga paa ni Celeste upang ipako ang demonyong sumanib dito. Binitawan na rin nila ang babae, alinsunod sa utos ni Adong. Nagpupumiglas ang biktima habang nakangisi ito at patuloy na hinahamon ang albularyo. Sa tuwing nilalapatan ito ng usal ay sumisigaw sa sakit ang demonyo. Ang mga pasyente sa labas ng bahay ay kinikilabutan sa mga naririnig na boses ng demonyo. Hindi naman makapaniwala si Ramon sa kanyang nakita. Ni sa hinagap ay hindi inakala na mangyayari kay Celeste ang masaniban at napatunayan na rin ni Ramon na totoo pala ang bagay na ito. Mahal, tulungan mo ko. Pinahihirapan ako ng matandang yan. Sambit dito ni Celeste. Nagpatuloy pa rin sa pakikipaglaban si Adong sa demonyo at nang hindi pa rin niya ito mapalayas, ay isinabit na nito sa leeg ng biktima ang mutya ng salsagan. Inipit na rin niya ang maliit na patpat ng sinukuan sa pagitan ng daliri ni Celeste. Sumigaw ito ng malakas at nakiusap na kunin ang mga bagay na inilagay ng albularyo. Subalit, hindi nakinig si Adong. Bagkus, inipit pa niya lalo ang sinukuan hanggang sa muling nangisay ang biktima at muli itong naimatay. May lumabas na itim na usok mula sa bibig nito. Hudyat na nilubayan na siya ng demonyo. Ngunit ayon sa albularyo ay ang sanib lang ang nawala, pero ang pangkukulam sa biktima ay nariyan pa. Marapat na pagpahingain daw muna ang katawan ng babae bago lalabanan ni Adong ang kulam. Habang nagpapahinga at natutulog pa si Celeste, ay nag-usisa naman ang albularyo kung bakit siya pinakulam. Wala namang maibigay na siguradong sagot ang lalaki, kundi ang nakaalitan nitong kliyente niya sa bangko, kung saan palaging din daw niya itong nakikita. Naisip naman ni Ramon kung posible ba na ang matandang iyon ay isang uri ng mangkukulam. Ayon naman kay Mang Adong, hindi magpapakita ng totoong imahe ang mangkukulam sa biktima nito. Posibleng ginagamit ng mangkukulam ang imahe ng nakaalitang matanda upang mas takutin pa ang biktima. Dagdag pa ng albularyo, napakalawak ng kayang gawin ng isang mangkukulam, lalo na kapag dalubhasa na ito sa larangan. Mahina ito sa pisikal na laban, ngunit napakalakas naman ng espiritual na kakayahan nito. Kayang-kaya nilang magtawag ng demonyo upang gamitin at para maikubli din ang tunay nitong anyo. Sino bang magnanakaw na aamin na siya ang magnanakaw? Humanda ka, iho, at sana wag kang bumitaw sa tiwala ng Diyos, dahil aalamin ko
kung sino ang mangkukulam at hindi iyon madali para sa asawa mo. Wika pa dito ng matandang albularyo. Posible din daw na nasa malayo ang taong ito dahil na rin sa sinabing kakaibang karanasan kahit noong nasa Maynila pa sila. Samantala, hindi na rin nagtagal ay nagpaalam na rin itong si Ason. Lubos naman ang pasasalamat ni Ramon sa ginawang tulong ng Ale. Sa pagsapit ng gabi ay nagising ng muli itong si Celeste. Habang nasa bakuran ang albularyo at itong si Ramon ay nakarinig sila ng isang sigaw mula sa babae. Sa pagbanhik nila ay tinanong ng babae kung ano ang ginagawa niya sa nakakadiring kwarto at tila amoy langis pa raw. Gusto na nitong umalis sa pusaling lugar na iyon. Pilit naman siyang pinatahimik ni Ramon dahil sandamakmak na panlalait na ang pinagsasabi niya sa lugar ng taong nagligtas sa kanya. Hindi na ako nagtataka kung bakit ganoon na lang katindi ang galit ng taong may gawa sa kanya nito. Sambit dito ng albularyo. Bakit? Sino ka ba? At anong ibig mong sabihin matandang madungis? Sambulat dito ni Celeste. Pwede ba? Tumigil ka. Sinapian ka. Kinulam ka. At siya ang nagligtas sa'yo. Bulalas naman dito ni Ramon. Nang mga sandaling iyon ay natigilan ang babae at nakaramdam ito ng labis na pagkakahiya. Yumuko na lamang ito at hindi na umimik. Napailing na lamang si Adong at lumabas na ng kwarto. Celeste, pwede ba? Kung wala kang magandang sasabihin, manahimik ka na lang. Naiiritang wika pa ni Ramon. Inilahad naman ni Ramon kung ano ang nangyari kung bakit nasa bahay sila ng albularyo. Hindi naman makapaniwala si Celeste na sinaniban siya at kinulam. Ayon kay Mang Adong, bukas nila gagawin ang panggagamot sa kulam. Aalamin daw ng matanda kung sino ang kumukulam sa kanya. Ano nga ba ang pangalan ng kliyente mong matanda? Tanong dito ni Ramon. Minerva. Tugon ni Celeste sa mahinang boses. Ayon pa kay Ramon, malaking posibilidad na si Minerva ang nagpakulam, ngunit ang Minerva na nakikita niya ay isa lang imahe ng totoong demonyo. Pinaalalahanan niya ang kanyang asawa na huwag matakot kapag nakita niya ulit ang matanda. Makalipas ang ilang oras, ay natahimik na ang bahay dahil sa mahimbing nilang tulog nang magising itong si Celeste at nakaramdam ng matinding init. Hindi na niya ginising ang kanyang asawa at nagtungo ito sa labas ng bahay. Ang pagpapakulam ni Minerva sa kanya ay nagdulot lang ito ng matinding galit kay Celeste at nangako siya sa kanyang sarili na papatayin niya ang matandang iyon. Gamit ng pera niya ay madali lang niyang ipapahanap at ipapapatay ang matanda. Sa gabing iyon ay wala si Mang Adong sa bahay na iyon dahil may nagpapatulong sa kanya na isang nanganganak na babae. Inaaswang daw kasi sila, kaya naman nakabantay ang albularyo sa buntis na iyon. Habang nagpapahangin at naninigarilyo ang babae, ay may napansin siyang kumakaluskos sa mga kakahuyan sa paligid niya. Naisip niya na baka magpapakita na naman itong si Minerva. Kaya naman hindi na siya nag-atubili na kunin ang itak na nasa dingding ng sala. Sa oras na malapitan niya ang matanda, ay titiyakin niya na ang kamatayan nito. Anong demonyong pinagsasabi niyo? Ako ang demonyo.
Kaya humanda kang matanda ka. Papatayin kita. Wika naman ni Celeste sa kanyang sarili. Kinuha niya noon ang pang-ilaw at sa paglabas niya ng kwarto ay nasagi niya ang upuan at natumba kaya nagising naman itong si Ramon. May narinig na mga kaluskos si Ramon sa labas at paglingon niya sa tabi ay nawala na itong si Celeste. Mabilis siyang bumangon at lumabas. Nakita niya naman si Celeste na may hinahabol sa dilim at may dalang itak. Tinawag niya ito ngunit hindi ito nakinig kaya sinundan na lamang ito ni Ramon. Papatayin kita, matanda ka. Naririnig na sigaw ni Ramon mula sa kanyang asawa. Patuloy naman na sinundan ni Ramon ang asawa na tanging ilaw lang ay ang isang gasera. Hindi na malaman ni Ramon kung ilang minuto na silang naghahabulan. Hanggang sa nawala na sa paningin niya ang ilaw na dala ni Celeste. Sa gitna ng kakahuyan ay sumisigaw itong si Ramon na tinatawag ang kanyang asawa. Laking pasalamat na lang niya dahil natagpuan niya na rin itong kanyang asawa na nakaupo sa ugat ng isang malaking puno. Tinanong niya pa ito kung sino ba ang kanyang hinahabol. Ganoon na lamang ang pagkabigla ni Ramon nang malaman niya na si Minerva pala ang hinahabol ng kanyang asawa. Di ba binalaan na kita na imahe lang ni Minerva yon? Pag-aalala dito ni Ramon. Ngunit para kay Celeste, imahe man yon o hindi, ay buo na ang loob niya. Papaslangin niya na ang taong nagpapahirap sa kanya. Mas lalo namang ikinagulat ni Ramon ang pinagsasabi ng kanyang asawa. Inaya niya na ito na bumalik sa bahay. Ngunit hindi na nila malaman ang daan pabalik. Sa dilim at puro kakahuyan ay hindi nila alam kung saan na sila tutungo. Naglakad na lamang sila na para bang nakapikit sa dilim ng paligid at tanging ilaw lamang ang nagbibigay liwanag sa kanila. Makalipas ang ilang minuto ay nasa loob pa rin sila ng kakahuyan. Pakiramdam ni Ramon ay mas lalo silang lumalayo sa bahay ng albularyo. Nakadama na rin siya ng pagod at pananakit ng kanyang paa. Kaya naman nagpahinga muna silang dalawa. Inabot na sila ng madaling araw. Nasa kakahuyan pa rin sila. Walang duda, naligaw na ang mag-asawa. Kaya naman nagpasya na lamang sila na magpaabot na lamang ng liwanag. Sa ilalim ng malaking puno, nagpalipas ang mag-asawa ng dilim hanggang sa naaninag na ni Ramon ang liwanag kaya ginising niya na itong si Celeste. Muli silang naglakad. Papasikat na ang araw nang may nasipat na silang mga kabahayan. Pero hindi iyon ang lugar ng albularyo. Mabuti na lamang at dala ni Ramon ang kanyang pitaka. Kaya naman naganap sila ng karinderya. Nagtanong si Ramon sa tindera ng karinderya kung anong lugar na ba ito. At napag-alaman niya na nasa kabilang baryo na pala sila at may kalayuan na sa lugar ng albularyo. Nang matapos na sila sa kanilang pagkain, ay tumayo na sila agad at naghanap ito ng tricycle upang pabalik sana sa bahay ni Manong Adong. Habang naghihintay ng masasakyan, ay nagpaalam naman itong asawa niya na bibili lang muna ng sigarilyo hanggang sa nagkabanggaan sila ng isang matandang naglalako ng ulam at hindi naman sinasadyang natapunan si Celeste ng dinugo ang tinda nito. Kumalat naman iyon sa harapan ng kanyang damit hanggang sa pantalon. Halos sumabog sa galit itong babae at pinagmumura niya ang matanda. Napalingon naman si Ramon sa ingay na kanyang narinig at agad siyang tumakbo papalapit dahil si Celeste pala ang nag-iingay.
Hindi naman umimik ang matanda at dinuro-duro pa ni Celeste ang nakatapon ng dinuguan. Sa paglapit ni Ramon ay agad niyang inawat ang kanyang asawa. Ngunit patuloy pa rin ito sa pagsasalita ng masama sa matanda. Humingi naman ng despensa ang lalaki at pinulot ng matanda ang mga paninda at lumakad na habang masama ang tingin kay Celeste. Pinagtitinginan na sila ng mga tao. Mabuti na lamang ay may tricycle na dumating at agad itong pinara ni Ramon. Kahit sa loob ng sinasakyan ay tumatalak pa rin ang kanyang asawa. Tumigil ka na, kaya ka napapahamak dahil dyan sa ugali mo. Naiinis na wika dito ni Ramon. Hanggang sa umabot na sila sa bahay ni Mang Adong. Patuloy pa rin sa pagtatalak itong babae. Naabutan nila ang albularyo na nakatayo sa bakuran. Lalakad na sana ito upang hanapin ang mag-asawa. Nang makita ni Celeste ang albularyo, ay saka lang ito tumahimik. Sa nakitang itsura ng matanda sa babae na kailangan pa nitong maligo ay itinuro niya naman ang palikuran sa likod ng bahay. Pagpasensyahan mo na yan, hindi yan gaya sa nakasanayan mong banyo. Wika dito ng matanda. Habang naliligo naman si Celeste, ay inilahad ni Ramon kung bakit sila nawala ng buong gabi, pati ang dahilan kung bakit nadumihan ang damit nito. Napailing na lamang ang matanda dahil tila hindi pa ito nagtanda sa mga nangyayari sa kanya. Samantala, nagtatanong na si Celeste kay Ramon kung kailan pa ba sila babalik ng Maynila. Nagpaliwanag naman si Ramon na kailangan matanggal ang sumpa ng mangkukulam sa kanya bago sila bumalik ng Maynila. Nagpakita ng pagkainip itong si Celeste. Tinabihan siya ni Ramon at niyakap. Kinumbinsi niya ito na para lang naman ito sa kanyang kapakanan. Napabuntong hininga na lamang ang babae. Bandang 9:00 ng umaga, nag-abiso na si Adong na isasagawa na nila ang ritual para sa pagtawag ng kaluluwa ng mangkukulam. Papasok na ng kwarto si Celeste nang may mapansin si Adong na isang bangaw na umiikot sa ulo ng babae hanggang sa makaupo na ito sa gilid ng kama. Akmang aabugin sana ni Ramon ang bangaw ngunit pinigilan siya ng matanda. Lumapit naman ito at tinitigan niya ang bangaw na lumilipad paikot sa ulo ni Celeste. Nang mahuli ni Adong ang bangaw, ay ganoon na lamang ang pagkabigla niya. Isang barang, sambulat dito ng albularyo. Agad inilapat ni Adong ang kanyang hinlalaki sa noo ni Celeste. At bumakas sa itsura ng matanda ang labis nitong pag-aalala. Naitanong naman ng babae kung ano ang nangyayari. Tumugon ng matanda na hindi lang kinulam si Celeste, kundi binarang na din ito. 2 puwersa na ng kadiliman ang nakapaloob sa katawan ng asawa ni Ramon. Napahawak na lamang sa ulo si Ramon. Isa na namang kamalasan ang nangyari sa kanyang asawa. Pinahiga niya sa kwarto ang babae at pinasamahan muna ito kay Ramon. Nagpunta naman siya ng kusina at sinalang sa apoy ang bangaw. Diyos ko, ano bang ginagawa ng babaeng ito? Sambit naman ni Adong sa kanyang sarili. Sa tagal niya nang nanggagamot, ay ito pa lamang ang unang beses na sabay kinulam at binarang ang kanyang pasyente. Hindi tuloy malaman ng matanda kung sino ang uunahin niya.
Lumabas na ito ng kusina upang kumuha ng karagdagang halamang gamot. Napaatras naman ito sa gulat dahil nakita niya ang demonyo na nakatayo sa likod ng isang halaman. Nakangisi ito sa kanya. Agad niya naman itong tinigalpo at naglaho naman ito na naging itim na usok hanggang sa biglang sumigaw itong si Celeste. Ngunit sa pagkakataong ito ay labis niyang ininda ang pananakit ng kanyang tiyan. Nilapatan agad ito ni Adong ng paunang lunas hanggang sa mga ritual pa na isinasagawa ay napasapi niya na ang kaluluwa ng mangkukulam. Sa kanilang pagbabanatan ay napaamin ni Adong ang mangkukulam. Nagpakilala itong si Imelda. Sumanib na ito kay Celeste at ayon sa boses nito, pinsan niya si Minerva, ang matandang pinaglupitan ni Celeste. Hindi daw ito titigil hanggat hindi gagapang sa lupa ang babae bago niya ito papaslangin. Nakiusap naman ang albularyo na tigilan niya na ang babae at kahit sino ay walang may karapatang kumitil na lang ng buhay. Ngunit nagmatigas itong si Imelda at nakikipaglaban pa sa albularyo. Ginamitan na ni Adong ng pamako at ang mutya ng mangkukulam. Binalaan niya ito na papaslangin kapag hindi pa tinigilan ang babae. Subalit, determinado ang mangkukulam at isasama daw niya sa impyerno itong si Celeste. Wala nang iba pang pagpipilian si Adong kundi wakasan na ang buhay ng mangkukulam. Kinuha ni Adong ang sinukuan at inilapat sa tiyan ni Celeste at tinakpan ng kanyang palad kasabay ang mga dasal. Sumigaw ng matindi ang boses at idiniin pa ni Adong ang sinukuan at nilakasan pa nito ang mga usal hanggang sa sumuka ng maitim na likido itong babae. Halos isang timba ang sinuka nito bago ito tuluyang nahimatay. Napabuntong hininga na lamang ang matanda dahil sa wakas tapos na ang kulam. Halos kalahating oras din siyang nakipagbuno sa mangkukulam sa espiritual na aspeto, habang si Ramon naman ang kaisa-isa niyang katuwang. Nagpasalamat naman si Ramon nang sabihin ng matanda na wala na ang kulam kay Celeste. Ngunit muli itong nalungkot nang sabihin ng matanda na nararamdaman pa niya ang barang sa presensya ng babae. Ngunit kailangan munang ipahinga ang babae. Nabanggit naman ni Ramon na baka ang matandang inaway ng kanyang asawa kaninang umaga ay ang mismong mambabarang. Hindi naman umimik itong si Adong. Lumabas ito at uminom ng tubig. Hindi rin biro ang ginawa niya at aminadong nakaramdam din ito ng panghihina ng katawan. Isang malakas na mangkukulam si Imelda. Natalo man ito ni Adong, ngunit bakit parang may mali? Pakiramdam nito ay may nakalukob pang masamang elemento kay Celeste bukod sa barang. Paglipas ng tanghali ay nagpaalam muna itong si Adong. Aalamin daw niya kung sino ang matandang inaway ni Celeste kaninang umaga. Mahigpit din niyang binilin kay Ramon na huwag palabasin ng kwarto itong babae kahit anuman ang mangyari. Sa pagdating naman ni Adong sa kabilang baryo, ay nagtanong-tanong ito sa nangyari kaninang umaga na may babaeng nagwala at nang away ito ng matanda. Hanggang sa napag-alaman ni Adong na si Patring ang may kagagawan. Minsan pa lang na nakalaban ni Adong itong si Patring, ngunit nangako ito na ititigil na ang masamang gawain.
Tinahak ng albularyo ang tirahan ni Patring. Hindi pa man ito nakakarating sa mismong bahay ng matanda, ay hinarang na siya ni Patring. Ayon sa mambabarang, labis-labis na kahihiyan at pangungutya ang naranasan niya sa babae. Kaya naman nararapat lang daw itong parusahan. Nakiusap naman ang albularyo kay Patring na labis na ang pagdurusa ng babae sa kamay ng mangkukulam. Kaya naman sana wag na siyang dumagdag pa. Natawa naman si Patring nang nalaman niya na kinulam pala ang babae. Ibig sabihin, napakasama talaga ng ugali nito. Patuloy naman sa pakiusap ang albularyo. Ngunit huli na dahil kasalukuyang inaatake na ang biktima ng kanyang mga alaga. Kung hindi mo ititigil, wala na akong magagawa kundi labanan ka. Banta dito ni Adong. Alam kong hindi kita kakayanin, Adong, kaya hindi kita lalabanan. Pero kung ako sa'yo, balikan mo na ang pasyente mo. Sambit ni Patring na agad namang naglaho sa harapan ng albularyo. Umalis na rin itong si Adong upang balikan na si Celeste. Samantala, habang nakabantay naman si Ramon, sa tulog niyang asawa ay lumabas muna ito saglit upang iinom sana ng tubig. Ngunit sa pagbalik niya ay napakaraming insekto na ang nakapatong sa mukha ng kanyang asawa. Agad niyang inabot sa pamamagitan ng tela ang mga insekto at halos lumuwa na ang mga mata niya sa kanyang nakita. Ang mukha ni Celeste ay nabalot ng dugo dahil sa mga sugat na ginagawa ng mga insekto. Nakapagtataka na hindi man lang nagising itong babae. Marahang pinahiran ni Ramon ang mga dugo sa mukha ng kanyang asawa. Napapaiyak na lamang ito dahil sa awa na dinanas ng kanyang asawa. Hanggang sa dumating na itong si Adong at iyon na lamang ang eksenang kanyang naabutan. Sa pagkapa niya sa pulso ng babae ay maayos na ito at wala na ang sumpa ng barang. Ngunit nag-iwan ito ng peklat na habang buhay na dadalhin ng babae. Ginamot naman ni Adong ang mga sugat sa mukha ni Celeste sa pamamagitan ng mga halamang gamot. Matapos naman ito ay kinausap niya itong si Ramon na nasa balkonahe ng bahay. Ayon sa matandang albularyo, kusa nang tinanggal ng mambabarang ang sumpa, ngunit iniwanan nga ito ng parusa bilang ganti sa ginawa nito sa matanda. Dito masusubok kung gaano kamahal ni Ramon itong si Celeste. Kung gaano kasama ang ugali ni Celeste ay naging refleksyon ito ng kanyang itsura. Pagsapit naman ng umaga ay nagising na ang kanyang asawa. Nakita niya si Ramon na nagliligpit na ng gamit. Babalik na raw sila ng Maynila. Natuwa naman ang babae ngunit nang magtanong ito kung ano na ang nangyari sa barang. Hindi naman mapigilan ni Ramon ang maluwa at sinabi sa kanyang asawa na kahit anong mangyari ay mamahalin pa rin siya nito. Nagtaka naman si Celeste sa mga sinabi ni Ramon. Bakit, mahal? Ano bang nangyari? Maiging tanong dito ng babae. Niyakap na lamang siya ni Ramon. Napahawak naman ang babae sa kanyang muka dahil nang hahapdi ito ng sobra. Nagmadali naman siyang kumuha ng salamin at tiningnan ang kanyang muka. Napasigaw na lamang ng matindi itong babae dahil sa napakasama ng itsura niya. Puno ito ng sugat na nangingitim na. Maputi ang kanyang balat kaya
mas klaro ang mga nangingitim na peklat. Labis naman na nakiusap itong babae sa albularyo na pabalikin sa dati ang kanyang muka. Magbabayad naman daw siya kahit magkano. Niyakap na lamang siya ni Ramon at sinabing wala na silang magagawa pa. Hindi ako papayag. Ipapadoktor ko to. Walang kwentang albularyo. Wala kang silbi. Galit na sambit dito ng babae. Naparusahan ka na nga. Ganyan pa rin ang ugali mo. Turan dito ng matanda. Inawat naman siya ni Ramon at nagmadali na silang umalis. Nagpasalamat naman si Ramon sa matandang albularyo bago tuluyang umalis. Gamit ang balabal at salamin, iyon ang pinangtakip ni Celeste sa kanyang pagmumuka. Habang nagbabiyahe na sila patungo sa pier, kahit nasa loob na sila ng kwarto ng barko, ay hindi pa rin magawa ng babae na ipakita ang buong muka sa kanyang asawa. Siniguro naman ni Ramon na hindi magbabago ang pagmamahal niya sa kanyang asawa. Ngunit tanging pag-iyak na lamang ang nagawa ni Celeste. Hindi rin ito gaano nakakain dahil sa sobrang sama ng loob. Ang masaya sanang bakasyon ay nauwi sa trahedya. Sa kabila ng lahat ay nagpapasalamat pa rin itong si Ramon dahil pareho silang buhay at nakaligtas sa lahat ng mga iyon ang kanyang asawa. Sa pagbalik nila sa kanilang bahay ay nagkulong lamang sa kwarto ang babae. Naghanap agad ito ng paraan upang makausap ang mga kakilalang doktor upang matulungan siya sa kanyang problema. Makalipas ang ilang araw ay patuloy pa rin sa pagkukubli itong si Celeste. Ang mga peklat niya habang gumagaling ay mas lalo naman itong nangitim pa. Hanggang sa may nakuha siyang isang doktor na inirekomenda ng kanyang kaibigan. Sinamahan naman siya ni Ramon upang magpasuri. Makalipas ang 3 araw ay isinagawa na ang operasyon sa mukha ni Celeste. 1 linggo muna siyang mananatili sa ospital dahil aabutin pa raw ng 3 linggo ang benda sa mukha nito. Umuwi na ng bahay si Celeste upang doon na hintayin ang 2 linggo pang natitira. Naging malungkutin na ang babae at napilitan na rin itong magbitaw sa kanyang trabaho. Ang tanging nagbibigay sa kanya ng lakas ng loob ay ang asawang si Ramon. Isang gabi, tumawag si Ramon. Nagpaalam ito na mahuhuli ito ng uwi dahil sa kanyang trabaho. Hindi naman iyon problema kay Celeste. Hihintayin na lamang niya ang kanyang asawa na makauwi upang sabay na silang maghapunan. Nasa may terasa si Celeste at naninigarilyo nang may nasipat siyang taong naglalakad at tumigil ito sa tapat mismo ng kanilang gate. Nakabalabal ito kaya hindi niya ito nakilala hanggang sa nagtanggal na ito ng takip sa muka. Tumambad sa kanya itong si Minerva. Nagtagpo ang kanilang paningin. Galit na naman si Celeste habang nakangisi naman itong matanda. Umalis ka na, demonyo. Lubayan mo na ako. Sumisigaw na si Celeste na agad naman siyang pinuntahan ng mga kasambahay. Sa muling pagtingin niya ng gate nila ay wala na doon ang matanda. Sa pag-uwi ni Ramon ay naabutan niya na nakahiga na itong si Celeste. Nilapitan niya ito at niyayang kumain dahil ayon sa mga kasambahay ay hindi pa raw kumakain ang among babae. Bumangon naman si Celeste at sinabi na nagpakita na naman sa kanya
itong si Minerva. Ang buong akala ni Ramon ay lulubayan na ng matanda ang kanyang asawa. Ngunit may naalala siya sa sinabi ng matandang albularyo sa Negros. Ayon sa matanda, patay na ang mangkukulam na si Imelda. Pero ang demonyong ginamit nito ay hindi nawala. Dapat magbalik loob sa Diyos itong si Celeste at baguhin na ang pag-uugali. Dahil minsan ang napasok ng demonyo ang kanyang katawan at hindi imposible na muli itong umiral kapag kulang o walang pananampalataya ang babae. Kinausap naman ni Ramon ang asawa na magpabendisyon at padasalan ang buong bahay sa pari. Bakit, Ramon? Mababalik ba ng pari ang dati kong itsura? Galit na sambit dito ng kanyang asawa. Hindi na lamang sinabayan ng lalaki ang galit ng kanyang asawa. Bagkus, pinagpahinga na lamang niya ito. Lumipas pa ang 2 linggo. Ito na ang araw na tatanggalin na ang kanyang benda. Dumating na ang doktor sa kanilang bahay. Sa pagtanggal ng kanyang benda, ay mas lalong lumala pa ang kalagayan ng kanyang muka. Imbis na mawala ang peklat, ay mas kumapal pa ito. Animoy may mga batong may itim na nakaumbok na sa mukha ni Celeste. Sa galit ng babae, ay pinagmumura niya ang doktor at nagbanta pa itong kakasuhan dahil sa pagsira ng kanyang muka. Inawat naman siya ni Ramon at pinaalis na lamang ang doktor. Mas naging miserable pa ang babae dahil sa paglala ng kanyang kalagayan. Naawa na ng gusto itong si Ramon sa kanyang asawa, ngunit sa kabila ng mga nangyari ay mukhang hindi pa rin nagbago itong si Celeste. Palagi na lamang itong galit kahit sa konting pagkakamali ng mga kasambahay. Kung ano-ano rin ang ibinibintang niya kay Ramon tulad ng pambababae. Kinukumbinsi pa rin niya ang asawa na magpatingin na sa pari, ngunit sa tuwing binabanggit ito ni Ramon ay nagagalit lamang ang kanyang asawa. Nawalan na ito ng pag-asang bumalik pa sa dati ang kanyang muka. Umabot na rin sa punto na nagsisilayasan na ang mga kasambahay dahil sinasaktan na ito ng babae. Minsan isang gabi, habang nasa sala si Ramon ay may ginagawang papeles, ay bigla na lamang tumakbo palabas si Celeste na may dalang pamalo. Agad naman siyang hinabol ni Ramon at doon sa gate ni Celeste sumisigaw at pinapalayas ang isang demonyo. Wala namang nakikita si Ramon kahit itinuro pa ng asawa ang demonyo na nasa labas daw at nakatawa pa. Hinawakan niya ang kanyang asawa at niyakap. Napaiyak na lamang si Ramon dahil tila nawawalan na ng bait ang kanyang asawa. Minsan isang araw, habang nasa trabaho, ay kinausap ni Ramon ang kanyang kaibigan. Napapansin na rin kasi nito na laging problemado ang kasama. Hindi na rin napigilan ni Ramon na ibahagi sa kaibigan ang kalagayan ng kanyang asawa. Laking pasalamat na lamang ni Ramon dahil may kakilalang albularyo ang kanyang kaibigan, ngunit nasa Laguna pa ito. Kinabukasan naman ay nagpasama si Ramon sa kanyang kaibigan upang puntahan at humingi ng tulong sa albularyo. Nakilala naman ni Ramon itong si Mang Dencio, isang albularyo.
Tumugon naman ito at agad na sumama kay Ramon. Doon na ipinarada ni Ramon ang kotse sa labas ng kanilang gate. Sa pagbaba pa lang ng albularyo ay agad itong nakatitig sa bahay. Diyos ko po, mahabaging langit. Ramon, ang bahay ninyo, nilulukuban na ito ng demonyo. Wika dito ng matandang albularyo. Sa panahong iyon ay nag-iisa na lamang ang kanilang kasambahay at nakatuon na lamang ito kay Celeste. Tinanong ni Ramon ang kasambahay kung nasaan ang asawa. Sambit naman ito na nasa kwarto at hindi pa kumakain. Sa pagbukas niya ng pinto ay nakaupo sa gilid ng kama at nakatalikod itong si Celeste. Mahal, andito na ako. May kasama ako si Mang Densyo. Wika dito ni Ramon. Marahang lumingon si Celeste na nakabalabal na lamang palagi. Sa paglingon ng babae ay napaatras itong si Densyo. Ayon dito, isang demonyo ang nakikita niya. Muling tumalikod si Celeste at hindi ito umimik. Marahang namang humarap ang albularyo sa babae. Diyos ko, wala nang pag-asa to. Sambulat dito ng albularyo. Mabilis na lumabas ng kwarto si Densyo at hinabol naman siya ni Ramon. Ayon sa albularyo, halos nasakop na ng demonyo ang kaluluwa ng kanyang asawa. Isang malakas na albularyo ang kailangan nito. Ibinalik din ni Densyo ang pera na ibinayad ni Ramon at tuluyan na itong umalis ng bahay. Nasa na ang kasama mo, mahal? Bakit siya umalis? Tanong dito ni Celeste, ngunit natatawa na ang boses nito. Tumingin na lamang si Ramon sa kanyang asawa at hindi na ito umimik pa. Hindi na malaman ng lalaki ang gagawin dahil mismong ang asawa ay ayaw nitong tulungan ang kanyang sarili. Sa mga nakalipas pang mga araw ay hindi na madalas nagagalit itong si Celeste, pero madalas naman itong tulala at hindi na halos kumakain. Pansin na rin ang pangangayayat nito, gawa nga ng hindi niya na alam ang gagawin. Ay nagpadala na ng liham si Ramon sa mga magulang ni Celeste na noon ay nasa Amerika. Humingi na rin siya ng tulong mismo sa mga magulang niya upang alagaan ng kanyang asawa. Tumugon naman ang mga magulang ni Ramon, kasama na ako, na noon ay 7 taong gulang pa lamang. Isang masayahin at makwentong babae. Ito si Celeste, ngunit sa mga panahong iyon ay iba na ang naging ugali. Tulala at kung minsan ay may kinakausap na hindi naman nakikita ng iba. Naawa na rin ng mga magulang ni Ramon sa kalagayan ng asawa kaya nagsuwestyon ito na ipatingin sa espesyalista sa utak, itong si Celeste. Ngunit hihintayin pa ni Ramon na makauwi ang mga magulang ng kanyang asawa. Sa paglipas pa ng mga araw ay mas lalong lumalala ang kalagayan ng babae. Araw-araw na itong nakakakita ng demonyo. Sinasabi naman niya kay Ramon ang lahat. May mga pagkakataon na maayos namang kausap itong si Celeste. Hanggang isang gabi, nagkaroon ng konting salo-salo sa bahay dahil kaarawan ng ama ni Ramon. Nakikisaya pa nga noon si Celeste na ikinatuwa naman ito nila Ramon dahil kahit papaano ay nakakangiti na itong babae. Ramdam naman ni Ramon ang kasiyahan ng kanyang asawa. Sa gitna ng kasiyahan ay nagpaalam si Celeste na magbabanyo lamang ito.
Ngunit napansin ni Ramon na ilang minuto na ay hindi pa bumalik ang kanyang asawa sa bakuran kung saan sila nagsasalo-salo. Pinuntahan niya na ito doon sa banyo. Ngunit wala doon. Kaya naman umakyat ito sa kwarto nila. Baka doon ito nagbanyo. Sa pagbukas niya ng pinto ay tumambad sa kanyang harapan ang nakabitin na asawa at wala ng buhay. Nabalot ng lungkot at kilabot ang masaya sanang gabi ng pamilya. Tuluyan ang winakasan ni Celeste ang kanyang sariling buhay. Subalit, buo ang paniniwala ni Ramon na ang may gawa nito ay isang uri ng demonyo. Mga kabaryo, ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na maging mabuti tayo sa ating kapwa. At higit sa lahat, ang kawalan ng pananampalataya ay katumbas na pinahihintulutan mo ang demonyo na makapasok sa iyong buhay. Sana wag nating kalimutan ang paniniwala sa may likha sa kabila man ng hindi magandang nangyayari sa ating buhay. Hanggang dito na lang ang kwento, kabaryo. Sana ay may nakuha kayong aral sa kwentong inilahad natin ngayong araw. Maraming salamat. Okay, so yun, tapos na yung kwento natin mga kabaryo. Kamusta muna ang lahat? Nga pala, bago ako magtuloy sa komento, pasensya na muna kung napapansin nyo na nire-upload natin yung kwento. Gawa nga ng medyo nagiging abala talaga tayo, pero sa ngayon inaayos na natin. At yun, okay, mukhang okay naman na. Sa mga nais pa rin pong magtanong sa mga gamit o kung ano man, bisitahin nyo lang po ang ating Facebook page, Kwentong Baryo Official. No? Salamat sa umabot hanggang dito. So yun, ang komento ko rito, grabe naman kasi, 'di ba? Sino ba dito ang nakaramdam ng panggigigil kay Celeste, no? Noong una pa lang. Grabe naman na alam naman natin na lahat naman alam natin na may policy, no? Yun nga yung sinasabi kanina ron sa unang kwento. May policy sa bangko na syempre may embargo, may remata talaga. Kaya lang ay hindi naman talaga dapat, kumbaga tama naman tong si Celeste na una pa lang dapat remata na, no? Kumbaga ginawa niya rin ng paraan. Ang medyo parang gumulo lang dito syempre nasa ospital yung anak ni Minerva, so parang iba rin yung isip niya, no? Kumbaga ang hinihingi niyang kapalit, parang kumbaga sige na pagbigyan mo ako para lang may matirahan pa kami kasi nasa unos din kami. Naunawaan ko yon, naunawaan ko rin tong si Celeste, no? Hindi ko naman alam kung kaya niya ba talaga gawa ng paraan, pero feeling ko parang hindi na. Yun nga lang, likas talaga, no? Na may ganong tao na syempre alam niya na hindi man ganong kabuti, pero pangit man sabihin pero masama, diba? Hindi naman natin masisisi tong si Minerva, no? Parang 50-50 ako sa side na to kasi nga grabe naman yung nangyari hanggang sa Negros na nabarang siya. Talagang pinilit niya, tapos yun nga sinabi naman nung matandang ni Mang Adong na kailangan niya nang magsimba para humingi ng kapatawaran tapos magbalik loob. So hindi niya namang ginawa. Parang hinayaan niya lang na kesyo doktor yung kailangan niya, hindi albularyo. So kita niya naman yung nangyari. Saka napakalakas talaga ng sinukuan saka mutya ng salsagan. No? Grabe rin yun. Nakakabilib to, barang kulam yung nangyari. Feeling ko ganito yung tema natin sa mga darating na araw, no? Tingnan natin kasi marami akong nabasa. Inayos ko kasi yung kwento natin. Tapos ito pa. Ngayon medyo okay na tayo. Pansin nyo rin medyo namalat ako. Yun, pasensya na muna. Pero okay na natin to araw-araw. So yun. Wala na ako. Ayokong magkomento kasi nakakalungkot lang naman na namatay na naman tong bida natin si Celeste, no? Pero
Hindi naman natin masabi na tama lang naman yung ginawa niya kasi syempre namatay siya. Alam naman natin na ayokong may nangyaring ganun. Pero yun nga, wala tayong magagawa. Ito yung kwentong pinadala sa atin. Wala tayong ibang pwedeng ibahin, no? Sana lang okay itong si Ramon hanggang ngayon kasi feeling ko okay naman siya, kaya lang nakakalungkot yung setup niya. So yun, maraming salamat sa inyo mga kabaryo. Kayo kung may komento kayo sa kwento natin, comment nyo sa baba kung ano yung naramdaman nyo, no? Yung shoutout ko, siguro pagpasensyahan nyo na muna, sa mga susunod na araw na lang, habol natin yan. Muli, salamat sa mga sumusuporta ng Kwentong Baryo, Kwento ni Kabaryo at Kwentong Kalakbay. Yan, salamat po. Muli hanggang dito na lang ang kwento. Hanggang sa susunod, maraming salamat.